mabuhay. Para taon-taon, bibili ng seedlings. Di ba? They are meant to die, not to live. Oo. Para taon-taon, may budget sa National Greening Program. Baguhin nyo yun, nakakatawa. Sabihin nyo to sa inyong National Greening Program, halatang halata. Palakpak! Alam nyo, nakakatawa itong gobyerno Oversight kami Akala nila, yung nag-o-oversight sa kanila, hindi nakakaintindi. Yung nag-o-oversight sa kanila, ako, matanda na ako, marami nang lumoko sa akin sa buhay ko. Kaya by this time, hindi nyo na ako kayang lokohin. Kaya pag kayo ay magpipresent sa akin, medyo gandahan yung presentation. At ako ay, parang sabi, adding insult to injury.